Sa isang tagpo sa pelikulang General Luna, may isang sugatang opisyal ang itinaas ni General Antonio Luna sa ranggong koronel. Bago siya bawian ng buhay, ang opisyal na ito ay walang iba kundi si Jose Torres Bugalyon. Sino nga ba si Jose Torres Bugalyon? Si Jose Torres Bugalion ay isinilang sa Salasa, Pangasinan, na ngayon ay Bugalyon, Pangasinan noong ika-28 ng Agosto, taong 1873. Ang kanyang ama na si Jose Osses Bugalyon ay nagmula sa Baliwag, Bulacan, habang ang kanyang ina ay mula sa angkan ng mga Gonzales na kilala noon sa Pangasinan. Nag-aral siya ng elementarya sa bayan ng Salasa at nagtapos naman ng sekundarya sa mataas na paaralan ng bayan ng San Isidro sa Nueva Ecija sa ilalim ni Don Rufino Villaruz noong 1882. Noong 1886, nag-aral siya ng bachelier ng sining sa Kolehiyo de San Juan de Letran at nagtapos noong 1888. Matapos ang kanyang pagtatapos, pumasok siya sa seminaryo ng San Carlos upang maging pari. Ngunit, naudlot ito ng makapasa siya sa isang pagsusulit at maging ganap na pensionado ng pamahalaang Espanyol noong 1892. Bilang isang pensionado, ipinadala siya sa Academia Militar de Toledo sa Espanya at nagtapos noong 1896. Pagbalik niya sa Pilipinas, binigyan siya ng ranggong second lieutenant at naatasang maging kawal ng hukbong katihan ng Kastila nang sumiklab ang rebolusyong Pilipino. Siya at ang kanyang grupo ay naatasan sa Batangas, kung saan naipakita niya ang kanyang husay sa isang labanan sa Talisay noong ikatatlumpunang Mayo taong 1877. Matapos magpakitang gilas sa labanan sa Talisay, itinaas ang kanyang rango bilang kapitan. Pagkatapos ay ginawaran siya ng mga medalya bilang pagpapakita ng katapangan at kagalingan sa pakikipagdigma tulad ng Highest Medal of San Fernando, Cross of Maria Cristina, at Red Cross for Military Honor. Matapos ang kasunduan sa Paris noong ikasampunang Desyembre taong 1878, sumanib siya sa Philippine Republican Army at itinaas ang kanyang rango bilang major. Nang sumiklab ang digmaang Pilipino-Amerikano noong ikaapat ng Pebrero taong 1879, hindi siya nagdalawang isip na sumali sa hukbong sandatahan ni General Antonio Luna, at tumulong sa pagsasanay sa mga sundalo sa kakatayo pa lamang na Akademia Militar. Kinabukasan, noong ikalima ng Pebrero taong walundaan at putsyam, Siya ang namuno sa mga kawal sa Laloma sa pangunguna ni General Antonio Luna, laban sa mga Amerikano na pinamumunuan ni General Arthur MacArthur Jr. Sa gitna ng labanan, nang hina ang isang hanay at pumorma sa gilid ang mga Amerikano, nanganib ang hukbo niya at natamaan siya ng isang bala sa isang hita. Nang malaman ni Luna na si Bugalyon ay sugatan, agad na nagtungo si Luna pabalik sa Laloma, na abutan ni Luna na nasa gilid si Bugalyon. Agad na tumawag ng mediko si Luna kung saan binigyan siya ng paunang lunas. Habang binibigyan ng paunang lunas ay itinaas ni Luna ang rango ni Bugalyon sa Tiniente koronel. Ilang sandali matapos ito, ay tuluyan siyang nalagutan ng hininga habang nasa bisig ng general, namatay siya dahil sa kawalan ng maraming dugo sa edad na 25. Unang inilibing ang kanyang mga labi sa biga, ngunit nilipat ito sa sementeryo ng Malolos. Sa kasalukuyan, ang kanyang mga labi ay nakalibing sa Simbahan ng Sampalok sa Maynila. Bilang pag-alala sa kanyang kabayanihan, pinalitan ng bugalyon ang pangalan ng kanyang bayang sinilangan na Salasa sa Pangasinan noong 1921. Kung kayo ay aking tatanungin, anong masasabi ninyo sa talambuhay na ito? Mag-comment lang. So, ayun lamang ang talambuhay natin ngayong araw. Sana ay may natutunan kayo. Huwag na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe para maging updated sa mga panibagong video. Maraming salamat po.